Love you. Love you too. Bye bye. Thank you. Okay. Bye bye. Muntik na po yung babae kanina. Sino? Ito, yung dyan babae. Sino? Yung malaki? Ito. Talaga? Ano yung sabi mo? Ito sa akin. Patay ka sa Puntan ko, binibigyan sana ako ni Lloydie ng ginger tea. Lloydie, if you're watching, yung ginger tea mo. Rosalinda, ay amor, amor. Good morning, everything! Good morning sa inyong lahat dyan, guys. Mag-smile tayo. Smile tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Ang laki ng shoes ko, guys. Nakahiga-higa lang ako doon. Nanonood ako ng news. Pasensyahan nyo na yung buhok ko. Ang gagawin ko po is mag-upo. Hindi ko alam kung saan ito galing. Naririnig ko yung pusa naglalaro something. Parang may ginaganon-ganon. Ito to. Nabali. Ngayon, asan yung part nito? Ito talagang mga pusa ko, no? Si Babay. Si Babay. Bye-bye naman na, mamas. I'll be right back. I know you don't like mama's leaving you. I know. I know you don't want mama leave. You don't want your mother to go. I'll be right back. Nasusad mo na? I know. I know mama's going to change. Do you wanna go with us? We're gonna go to Burlington. We're just gonna go look around. Yeah, Mama and Tita Lloydie is going to Burlington. Okay? And you will be okay, okay? You guys gonna go. Hey, get out over here. Yeah. Get out, have some. Come, boys. I know I'm leaving. I know. Mama, she bye-bye. Mama's bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, no. Frustrated yun, guys. Basta ganun. Frustrated. Basta nagdadang. Tignan natin kung andito ba yung package ni Mister. Yung in-order niya na na bagong iPhone. Ngayon daw darating. And sabi ko, alis ako. Sabi niya, bantayan ko raw. Pero sabi ko, alis ako. Tignan ko na lang sa I'll be right back. Nasusod mo ng baby. So go there and stop and check the mailbox. And if it is there, just give me a text, let me know. Or call. I'm already in the driveway. Out already. You what? I'm out already. I'm in the driveway. Oh, you're in the car? Yeah. Oh, I didn't know that. Sound very clear. All right, then I'll wait until you get to the mailbox and you can tell me if there's anything in there. But you don't have to call me back if it's there. Yeah. Okay, so wait, I'm gonna look at the mailbox. Okay. It's nothing. Okay. Thanks for checking. I love you. I will talk to you later. Alright, love you too on. You call me when you leave, okay? Call you what? Call my cell phone when you leave the house. Okay. Love you. Love you too. Bye bye. Thank you. Okay. Bye. Anyway, guys, hello ka everything. So let's go. Okay, let's go. Wala yung package ni Tammy for sure. Mamaya pa yun yung niya. Sabi ko kay Lloydie. Feel ba ni mong tayo? Punta ng Burlington. Kasi maulan. Gustong maglakbay na dyan. Pinakaayaw ko talaga tong ulan. And then maglakwat siya. Pinakaayaw ko. Pero gusto kong pumunta ng Burlington. Matagal ko na gusto pumunta doon. May hinahanap lang ako, guys, yung top frame na 3 pieces na frame. Maganda. Pero hopefully mayroong mga decoration doon sa pang frame. Gusto ko ilagay sa ibabaw ng fireplace. Yun yung
Yun yung gagawin ko sana. Sana hopefully meron sila. And then ang layo ng Burlington Will, hindi. Mga 20 minutes dito sa bahay ko. Hindi ko alam sa bahay ni Lloyd. Tapos na akong naggas. Ano? Anyway, i-text natin si Lloyd. Sabihin natin. Wala na. Hi guys, andito kami ngayon sa daanan ni Lloyd. Nagbaktas-baktas. Joke. Si Lloyd. Silan ko to kay Mark dati. Ano yan? Ay, parang si Mark sumayaw. When Mahilig you sumayaw. finally accept the fact that you are not going to lose any weight and you will be just cute, chubby bear forever. Kaloka. Kalit. Punta kaming Burlington. And then, the first Burlington na inistapa namin is Sarado. close sila guys. Kawawa naman. Ang daming nagko-close ng tindahan dahil sa COVID. So, punta kami sa kabila. At saka also, may home goods doon. Ay. So, punta kami doon. Mag-ano ba? Hoy, yung binili natin na ano, yung Jasmine. Walang amoy, be. Wala nga eh. Sabi ko, ay naku, walang amoy. Oo nga, babe. Nilagay ko sa CR. Wala namang amoy. Tahi lang yung amoy, be. Mas maamoy pa yung pops ko eh. Pero alam mo, sabi ko, okay lang yan. Next time, ano na lang. Maganda dito, B. Bidbath and Beyond ba yun? Hindi. Yun, maraming mga pabango. Oo. Ayun. Hindi ko na to makasama, guys. Kakasama pa rin. 25. Wednesday. Wednesday. May trabaho kayo eh. Birthday ni Marcos. Mag-birthday sila, guys, pero bata pa rin. Baka ano. Baka sa labas na lang kami. Labas kayo mag-dinner. Dinner na lang. Pero nandun man siya sa daytime pagtrabaho niya gabi na, di ba? So, okay lang yun, makarelax pa siya. Baka nga magpalit na siya ng scheduling. Ay, totoo, be. Ay, totoo. Totoo pala. 24. Hala, be, ang ganda, be. Hindi lang para tayo bumili ng... Hala, oo. Ito, tignan mo, 25. Hindi magkano yung binili Anong pangalan? 25. Di, be. At saka marami pa dito, be, oh. Itim, oh. 17 pa, maganda to. Bibi. Ito magkano? Di, mas maganda to. Magkano? 17. Ha? 17. Yung mga bag dito kami. Naghanap din ako ng ano, guys, frame. Flat na flat. Ano yan? Hala, Tumi. Maganda, be. Yung ibang bag, be, hindi ko kilala. Pero, itong sapatos Maganda mas gusto din. ko yung ganito. Simple lang. Maganda. Simple ka dyan. Maganda niyan. Sabihin ko kay Mark, pag kailangan party dito tayo pumunta. Pag bibili. Bili ka na ngayon. Wala pa na ako pupunta. May ganyan pa ako. Ay, meron. Bumili ka, diba? Galing pa yung sa trip niya. Ay, galing sa Pinas. 19 lang ito, ah. Wala mang pang bahay, be. Yung parang decoration ba? Malaki yung ano, maliit man ikaw. Yung waist ba? Ito. Ano ba to? 28. Ito, be. Ankli. Okay lang na. Ginuo ko. Bagay yan sa'yo. Tignan mo. Kunin mo nga yan. Si Louie, diba? Ang ganda ng legs, pero Hindi ako nag-short. iwan ko magandang legs, pero hindi mag-short. Hindi nag-short. Kaluka na ba ito? Tuloy siya, diba? So, ang hirap kasi bagayin ng anong try natin. Kuha, $7, bika. Kaluka ka. Alay, dinala mo ako dito yan. Tuloy, yung nakabi. Hindi man yan mahal. Hala, bibo. Sila hindi gusto. At saka mga small size dito. Kasi ito kay Lloydie, guys. Hala, bi. Ang cute lang. Wala, uwi sa'yo. Pag ganyan. Ang taas. Ang kunin mo yung mga dito. Nawala ako, be. Yung legs ko, puro piso. Yung legs ko, puro piso. Gusto mo ng leggings? Ito, be. Gusto ko ng leggings na.
Look, ito yung gusto mo, di ba? May something dito. $7 lang, be. Ano? Medium. Mukhang malaki. Malaki. Mataas. Gusto talaga ni Lloydie yung leggings. Kasi mabilis naman eh. Bagay sa kanya din. Mabilis matuyo lalo pag malamig. Mabilis matuyo. Large pa. Ang laki man ay. Malaki ng ito pag sinuot ko. Small ito, be, pero malaki, be, oh. Lawlaw ito ba? Lawlaw din sa akin. Lawlaw. Dito kami sa mga damit, guys, sa pang-ibabaw na damit. Ito, oh. Maganda siya, pero may problema ako sa kilikili. Parang pag magbasa ba, maklaro siya agad. Kunin mo na, babe. Bilis. Maganda yan sa mga leggings. Screenshot tayo, babe. Parang nakahanap na ako ng iya sa akin, guys. Oh, maganda yan, babe. Walang price. Maganda yan, babe. Ito, guys, nahanap ko na siya. Walang price. Walang nakalagay na price. Pero maganda. As in, ano yan doon sa ano? Yung nagbitay. Dalhin mo yan, be. Bagay yan sa'yo, be. Kuha tayo ng card? Bakit? Kuha Kailan? ng card? Oh, sige, doon, oh, cart. Tingnan nyo, okay ba siya, guys? Okay. I think okay naman. Ang daming mga pang Christmas pala dito, guys, oh. Maganda siya. Hanap tayo mga pang bahay frame dito. Andito pala. Look. It's right here, guys. The frame. Naghanap ako ng mga frame, guys, kasi ang daming frame dito at saka ang mumura lang. And then kapag doon ka maghanap sa iba, ang mahal. So dito ako naghanap kung okay ba sila. Magaganda naman. Ito, I like this one, oh. Yung babae doon ba, confused talaga siya. Ito, oh, gusto ko to, oh. Napakuha ako ng cart, guys, kasi nakabili ako ng ano. Bibilhin ko na yung mga ano frame. May mga maliliit na palang frame dito, oh. Maliit na frame. $16. Maganda. Asan si Lloydie? Lloydie! Hinahanap kita. Maganda din ito, oh. Look, Lloydie. Maganda din yan. Muntik na po yung babae kanina. Ah, sino? Ito, hindi yung babae. Sino? Yung malaki? Ito. Talaga? Anong sabi mo? Ito sa akin. Patay ka sa Alin yung gusto mo, be? Maganda, no? Magkano ba, be? Gusto ko yun, oh. Yun. Tapos yung puno sa baba. Yung puno? Paano ito ilagay? Ihang mo lang. Iyahang? Magkano to? Hala, ang bango! Parang perfume! Be, may instruction sa likuran, be. Ihang mo lang siya. Under, sa car man ito. Hindi mo na siya aalisin dito. Dito na lang. Ay, sa bahay pwede din. Lalaki. Ay, lalaki, be. Parang mga perfume ba? Ito parang mabango. Mabango yan, be. Pang bahay talaga yan. Si Kaluka ulit si Lloydie. Guys, nakabili tayo, guys. Patay tayo. Sinabihan ko si Tami. Okay lang daw sa kanya. Kailangan ko lang talaga. So sweet. Hala, oo, sweet. Parang candy. Pwede to sa sasakyan. Lalaki ko. Bili ka, be. Hindi mo bili. Mabango, be. Mabango siya. Okay ka na? Okay, ready to ano na? Pipi na si Lloydie. Ito, maganda siya. Mga pangmayaman, Bino. Mga pangmayaman. Okay, guys. Finally, we are done. Oh my God. Sorry, Lloydie, ha? Wala akong nabili para kay Marcos. Look, tingnan nyo. Nadadrag ko tuloy si Lloydie. Ano ka ba? Okay lang yun. Nakabili nga ako ng sa akin yun. Sabi niya naman Nag-shopping si Lloydie. Good for her naman kasi she's working hard. Working, ano na ako.
Ano na siya guys, as in guys. Full time. Ako full time pa rin tagaluto. Kung kung gusto magluto, full time order online. Okay, Han. I guess I will see you over there. Alright. I love you. Love you too. Bye-bye. Bye. Hi guys. Na-drop na natin si Lloydie. And yun. Sana hindi masyak si Tami sa sa binili nating picture frame. Ang laki kasi. Alam nyo, mas magandang bumili doon sa Burlington kasi kapag doon ka sa Walmart or sa Big Lots, ang papangit, and then yung presyo is katulad lang, and then yung iba mura pa, and then maganda, as in malaki talagang mga frame, magagandang naka-shopping si Lloydie, dinala ko, naka-shopping tuloy siya. Nakalimutan ko, binibigyan sana ako ni Lloydie ng ginger tea. Lloydie, if you're watching, yung ginger tea mo. Nakalimutan mo bigyan ako, day. Joke lang, oy. Ganyan talaga ako, dong.